go! Nagbabalik na naman tayo mga chong. Halina't samahan nyo kami sa 3-day camp trip kasama ang mga tropa sa tinatawag nilang Paraiso. Dito lang yan sa Natividad, Pangasinan. 20-20 lang oh. Mula kalsada ay naglakad lang tayo ng mga 10 to 15 minutes bago marating ang spot. Pagdating ay naghanap agad kami ni Kuya Jay na mapaglalagyan ng campsite dahil mag-i-stay tayo dito ng 3 araw at 2 gabi. Sa trip na to ay marami nga pala tayong kasama. Yung iba ay sumunod na lang kinabukasan. Grabe no. Pwede. Kulay sa taas. Kulay sa taas. Ganda. Pagkatapos naming mag-set ng camp, ay nag-ikot lang ako ng konti. Medyo nakakadismaya nga dahil kahit napakaganda ng lugar, ay nagawa pa rin sirain ng view ng mga basurang nakakalat sa lugar. Panawagan lang po sa mga mahilig mag-nature trip kagaya namin. Sana naman marunong tayong i-dispose ng maayos ang mga basura natin. Isipin mo, gusto mo lang sana mag-relax tas biglang bubutasin ng bubog ang iyong paa. Di ba ang saya? Hindi, sa tondo, tayo biruan lang, nagsasaksakan eh. Tapos magagalit ka. Dapat hindi ka magagalit. Sinaksak ka lang. Naksak ka lang eh. No? Kala sa parola, ano, binaril ka lang eh. Dapat hindi ka nagtatampo, binaril ka lang. Nagbukas pa naman kami dito. Ha? Para madama ang full experience ng camp trip na ito, dito na rin tayo kukuha ng tubig na maiinom. Shoutout po sa mga may bahay sa taas ng falls na ito. Salamat po at wala kami nakitang kanin sa tubig na inumin namin. Pagdating ng hapon nanguha na kami ng kahoy na panggatong. Nahirapan kaming magpaapoy gawa ng medyo pasa ang kahoy. Gawa na rin ng mga nakaraang pagulan. Naging sobrang mausok ito kaya ito nangyari sa mata ko. Okay. Diba? Ito yung mga natagpuan natin dito sa kagubatan. Bali, 25 days na raw sila nawawala dito. Tumanda na sila. 15 years old lang to dati yan. Hindi na namin makita yung mga pangalan namin. Naglaho na. Kasama ng mga pangarap. Nag-rani na. 3 days na lang, kakain na kami ng tae. Sama ko yun. Saan ko nalalagay yung pipe ni David Wade? Ayun yun. Ayun yun. Sarap! Pugingin lang! Kain na tayo mga kapatid. Mani kayo at magparami. Uy, tik na. Tingnan mo. Ma-unleash. Ayun na yun. Ito na ba siya? Ayun na yun. Ikaw na ba yan? Ayun na yun. Tawa na natin si Dragon. Woo! Uy! Bagal. Hey! Pangit. At dito na nga mga chong. Wala namang masyadong ganap sa ikalawang araw.
Panay kain, ligo at kain lang naman. Nagdatingan rin pala yung iba naming kasama. Ano ko, drone? Ano yan? Wala naman niya kagabi ah. No? Ay, drone? Drone ba yun? Drone ba yun? Okay naman tayo. Alis na pa. Oh, okay naman. Okay naman tayo. Okay na mo, okay na mo, okay na. Maliit. Okay na mo, okay na mo, okay na. Okay na mo, okay na mo. Solid dumapit. Testing nga. In the microphone, so Kita pa ako dito. No? Day 3 mga chong, at dito ay naisipan ngang pasyalan ng tropa ang Natividad Falls. Hinayaan na natin silang mamasyal dahil ang iba sa kanila ay galing pang NCR at first time makapunta dito sa Natividad. Nagpaiwan na tayo para asikasuhin ang kailangan pang linisin sa camp bago umuwi. Shoutout nga pala sa mga nakasama natin sa trip na ito. Sa Drunk Goons na isang bikers group sa NCR. At sa The Camp Party na isang group naman na nagsiset rin ng mga camp trip na kagaya nito. So ayun mga chong, muli ay salamat sa pagsama sa aming paglalakwatsa. Naway kahit papano ay nalikot ko ang isip nyo sa pamamagitan ng videong ito. Pasensya na dahil matagal-tagal tayong di nagkita. Hanggang sa susunod ulit, stay safe.